Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Roel. Taong 1973. Sulat, Eastern Samar. Nasa dugo na yata nila Roel ang pagiging mangingisda. Ilang henerasyon na rin yung pamumuhay ng kanilang pamilya kung saan wala pa ring nakakapatid nito. Lahat ng mga kamag-anak nila, pangingisda rin ang nagiging pangunahing hanap buhay dahil sa wala naman yung ibang alam na trabaho maliban sa pamamana ng isda. Noong bata pa itong si Roel, pangarap niya talagang maging pulis. Nag-aral siya at nagtapos sa sekundarya, ngunit sa kasamaang palad, hindi na siya noon nakapagpatuloy dahil sa iniinda niyang karamdaman. Hindi biro ang naibibigay nitong sakit sa kanya, gawa ng tuwing nagbabago ang klima at nalalantad siya sa maalikabok na paligid, nagdudulot ito ng matinding kati sa kanyang katawan. Kadalasan ang kating yun, inaabot ng 2 hanggang 4 na araw, kaya sa halip na mag-aral, ginugugol niya ang kanyang sarili sa pagbababad sa tubig alat. Yun lang kasi ang paraan para maibsan ang iniinda niyang karamdaman. Dahil sa ganun niyang sitwasyon, nakukutsa siya ng iilan niyang mga kakilala na anak ng dagat at syokoy. Katatawanan man yun para sa kapwa niya mga binata, nagdulot naman ito ng matinding sakit kay Roel hanggang sa kalaunay bumalik siya sa kanila para tanggapin ang sumpa ng kanilang pamilya. Upang makatulong sa kanyang mga magulang at maibsan ang nararamdaman niyang karamdaman, nagdesisyon siyang maging isang mamamana. Yun lang kasi ang nakita niyang paraan upang magkaroon ng kabuluhan ng kanyang buhay. Kapag naglalambat noon ang kanyang ama't mga tiyuhin, nakikisabay naman siya para mamana. Hindi naman kasi pwedeng sumunod siya sa ginagawa ng mga ito, lalo pat kapag umiihip ang malamig na hangin sa laot, talaga namang kumakati ng husto ang kanyang buong katawan. Kaya para may maitulong siya noon, nagdesisyon siyang mamana ng malalaking isda sa ilalim. Kung isipin kasi, pabor naman yun sa kanila, lalo pat doble ang pwede nilang kitain. Laking pasasalamat din nila noon sa kanya, gawa ng sa kanilang lahat, tanging siya lamang ang binayayaan ng kakaibang talento. Ayon kay Roel, kumpara sa kanyang mga tiyuhin, kayang-kaya niyang magtagal sa ilalim ng dagat sa loob ng humigit sa 10 minuto. Nakakarating din siya sa malalim na parte nito nang walang kahit na anong proteksyon sa kanyang tenga. Kayang-kaya niya ring umahon ng mabilis mula sa kailaliman nang hindi nag-aalala para sa mabilis na pagbabago ng presyon sa itaas. Dahil sa ganun niyang abilidad, mas lalo siyang hinangaan sa kanilang grupo. Kapag kasi namamalaot sila, paniguradong may iuuwi silang malaking lapu-lapu. Kung suswertehin, buhay nila itong naibabalik sa pangpang na siya namang dahilan para dumoble ang presyo nito. Walang nakakaalam kung paano ito nakukuha ng buhay ni Roel. Basta umaahon na lamang siya noon, nadala-dala na ang malalaking isda. Minsan, nasisipat ng mga tiyuhin niyang nakapasok ang kanyang kamay sa bunganga ng mga ito, habang may mga pagkakataon namang inihahango niya yon ng wala ng buhay. Gayunpaman, alam ng mga itong hindi madali ang kanyang ginagawa. Isipin niyo na lang, makikipagbunukas sa malaking isda sa ilalim ng dagat. Kung hindi niyo rin na itatanong, payatin lang itong si Roel noon. Tipong masasabi mong hindi ito makakabuhat ng 2 timbang punong-puno ng tubig. Pero ibang usapan na kapag paninisid ang paksa. Sa kanilang baryo kasi, naniniwala ang kanilang pamilya na walang makakahigit sa kanya sa larangan ng pamamana. Sa katunayan,
Marami na siyang napuntahang bahagi ng laot kung saan tiyak na kamatayan ang maghihintay sa sino man na sisisid ng walang angkop na kagamitan pandagat. Dagdag pa niya na habang tumatagal siya sa ganoong trabaho, tila bang mas tumatagal palalo ang minuto ng kanyang pananatili sa ilalim. Sa ilang taon niya lang na paninisid, halos hindi na mabilang ng tatay niya ang ilang minutong pamamalagi niya sa ilalim. Minsan nga, inaakala na ng mga tiyuhin niya na nalulunod na siya, ngunit nagugulat na lamang ang mga ito nang bigla siyang umiibabaw sa laot na meron ng daladalang mga isda. Dahil sa ganoong kaganapan, nasanay na rin ang kanyang mga kasamahan sa bangka. Hindi na rin yun gaanong nag-aalala sa kanya hanggang sa kalaunay naging normal na lamang para sa kanila ang kanyang mga ginagawa. Ang kaso lang, pagsapit ng taong ito, unti-unting nagkaroon ng takot si Ruel sa laot. Hindi niya mawari pero kapag nagsisimula na siyang maghanda para sumisid, may mga nakikita siyang pangitain na hindi pangkaraniwan. Ayon sa kanya, kalansay ito ng isang tao na nakaupo sa ilalim ng karagatan. Sa harapan nito ay ang gabundok na mga kalansay ng animoy pumanaw nitong mga mandirigma. Binabantayan din niyo ng isang malaking pating na may malaking tanikalang nakapulupot sa may bandang buntot nito. Paikot-ikot lang ang nilalang na yan at animoy ilang milenyo na itong nabubuhay at hindi kumakain. Natatago rin ng isang kuweba sa ilalim ng dagat ang lugar na yan, kaya hindi ito basta-bastang nadidiskubre ng kung sino lang. Dahil sa mga ganoong pangitain, aminado itong si Ruel na naapektuhan nito ang kanyang trabaho. Kahit yung kanyang ama noon, hindi na maiwasang magtaka dahil sayo ng unang beses na magkaganon siya. Dahil dito, nagdesisyon ang kanilang grupo na gumawa ng pulong bago bumalik sa laot. Kinakailangan kasi nilang mag-usap-usap upang masigurong nasa kondisyon ng bawat isa sa kanila. Isang gabi, pagdating naman ng grupo sa kanilang pamamahay, agad naman itong nagpaikot ng isang bote ng alak. Habang hindi pa sila lasing, pinag-usapan muna nila ang kanilang masasayang karanasan sa laot. Hanggat maaari, hindi nila binuksan ang paksa ukol sa kanya, gawa ng naiilang pa yung mga kasama nila. Pero makalipas lang noon ang ilang oras nilang pagsasaya, doon na nagbukas ng paksa ang tatay niya ukol sa dahilan nito ng pagpapatawag ng pulong. Pagsilay naman ito sa kanya, mahinahon naman yung nagwika ng, "Pasensya ka na anak, pero kailangan na kitang tapatin ukol sa mga ginagawa mo. Nitong mga nakaraan, napansin kong hindi ka seryoso sa trabaho. May problema ka ba? Sabihin mo lang. Makikinig naman kaming mga tiyuhin mo. Kung gusto mo, magpahinga ka na muna ng 1 linggo. Pag-isipan mo na muna ang mga bagay-bagay. Kapag handa ka na, tsaka ka na bumalik." Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman siyang tumutol na nagsasabi ng, "Hindi naman ho pwede yan, tay. Alam niyo naman, katuwang niyo ako sa pagsusuporta sa mga pangangailangan natin sa bahay. Huwag kayong mag-alala. Meron lang akong iniisip. Bukas nito, balik trabaho na ako. Pangako ko yan sa inyo." Dahil sa kanyang sinabi, agad namang nagsihiyawan ang kanyang mga tiyuhin habang masaya siya nitong inuutusang uminom pa. Matapos naman siyang tapatin ng kanyang ama, nagpatuloy ang masaya nilang inuman. Hanggang sa kalaunay napansin na lamang nila, 3:00 na pala ng madaling araw. Nang mapagtanto naman nilang may gagawin pa sila kinaumagahan, minabuti naman nilang wag nang ubusin ang alak na kakabili pa lang nila. Sa pagsapit naman ng sumunod na araw, 11:00 pa lamang ng umaga, kasalukuyan ng binabagtas ng grupo ang daan
patungo sa parte ng laot kung saan sila malimit makakuha ng lapu-lapu. Pagdating naman nila sa lugar na yon, bahagya namang naantala ang kanilang operasyon nang bumuhos ang malakas na ulan. Sinabayan din yun ng subasko, kaya hirap na sila noong maaninag ang buong paligid. Gayunpaman sa kabila nito, nanatili sila sa lugar dahil mas malulugi sila kung uuwi sila ng walang dala. Sa kasagsagan naman ng pagliligo niya noon sa ulan, muli na namang bumalik sa kanyang isipan ang mga pangitaing ikinakatakot niya. Sa puntong yon, mas lalong naging malinaw rin sa kanya yung nilalang na nakaupo sa trono. Makalipas pa ang ilang minuto, may narinig siyang tinig na nagsasabi sa kanyang lumusong sa laot. Noong una, medyo napipigilan niya pa noon ang sarili niya, pero maya-maya pa, bigla na lamang siyang lumundag sa bangka na siya namang hindi niya maisip kung bakit niya yun ginawa. Nagmamadali siya noong sumisid sa ilalim hanggang sa kalaunay may nasipat siyang isang babae na may buntot ng isda. Nababalot din ng kaliskis ang buong katawan nito, tapos yung mukha nito talaga namang nakakahalina tingnan. Bukod sa may napakaganda yung anyo, paulit-ulit din itong tinatawag ang kanyang pangalan gamit ang napakagaan nitong boses. Sa pagpapatuloy naman ng kanyang pagmamasid, hindi niya na noon namalayan pa na narating na pala niya ang pinakailalim na parte ng dagat. Mula roon dinala siya ng nilalang patungo sa isang kuweba kung saan doon niya nakita yung pangitaing bumabagabag sa isipan niya. Pagsilay naman niya rito ng malapitan, agad naman niyang napansin ang nagliliwanag na singsing ng kalansay. Wala siyang kaide-ideya kung ano ito, pero base sa kanyang nakikita, nasisiguro niyang isa yung mamahaling bagay. Nang akmang lalapitan na rin niya ang nilalang na yon, muli siyang nakarinig ng tinig sa isip niya na nagsasabi ng, "Huwag kang lumapit ng may masamang interes. Banalang lupang yan at madaling matutunugan ng bantay ang iyong pakay. Kapag masama ang iyong iniisip, magiging hapunan ka ng nilalang na yan." Nang marinig naman ni Roel ang sinabi ng tinig, ora mismo inalis niya sa isip niya ang lahat ng masama niyang intensyon. Sa abot ng kanyang makakaya, blinangko niya ang kanyang isipan at kasabay nito ang dahan-dahan niyang paglapit sa kalansay na nakaupo sa trono. Bago niya rin hinawakan ang kamay nito, nagbigay galang siya sa nilalang sa pamamagitan ng pagmano. Matapos naman niya itong gawin, doon na niya dahan-dahang hinugot ang singsing at nung makuha naman niya ito, para itong pugitang dumikit sa daliri niya. Kung ano ang pagkakalagay nito sa kamay ng kalansay na pinagkuhanan niya, ganon din ang napaglagyan nito sa daliri niya. Ilang segundo pa ang lumipas, nagkaroon ng pagyanig sa ilalim ng dagat at kasabay nito ang paglaya ng pating mula sa mga tanikala. Gumuhuri ng trono ng kalansay kasama ng mga gabundok na bangkay. Matapos nun, pansamantalang binalot ng buhangin ang buong paligid hanggang sa kalaunay may nasipat siyang 7 nilalang na may daladalang mga sibat. Mabilis itong lumapit sa kanya at nung pagharap ng mga ito sa kanya, agad naman siya nitong inundaya ng saksak sa iba't ibang parte ng kanyang katawan. Paghugot naman ng mga nilalang sa sandata ng mga ito, agad namang kumawala sa sistema ni Roel ang hangin na kanyang tinitipid upang hindi siya mawala ng ulirat. Matapos nun, nandilim na rin ang kanyang paningin hanggang sa kalaunay naramdaman na niyang nalunod siya. Akala nga niya noon patay na siya, pero pagmulat niya, natagpuan niya ang kanyang sarili sa gilid ng pangpang. Pagsilay naman niya sa kanyang damit,
Napansin niyang may 7 itong saksak sa iba't ibang bahagi, kaya siya na mismo ang nagpatunay na hindi pangitain ang mga pangyayaring nangyari noong mismong araw na yon. Pagtayo naman niya sa pangpang, nagmamadali naman siya noong humanap ng mapagsisilungan. Napakadilim na kasi noon ng paligid, buhat sa pagbayo ng malakas na pag-ulan. Ilang oras din ang itinagal ng ulan na yon bago ito tumila. Pagsilay naman niyang kalmado na, agad naman niyang itinago ang singsing na kanyang hawak, sabay lakad para maghanap ng baryong kanyang mapagtatanungan. Habang binabagtas niya noon ang daan, inakala niya talagang napadpad siya sa ibang isla. Sa sobrang layo kasi noon ng lugar nila sa laot na kanilang pinuntahan, imposibleng makabalik siya roon ng basta-basta. Ang kaso lang, pagdating niya sa isang sityong malapit sa dalampasigan, doon niya napag-alaman na nasa kabilang ibayo lang pala ang lugar na pinagtitirahan niya. Noong una, hindi pa siya noon makapaniwala, kaya ang ginawa niya, kinumpirma niya ulit ito. Nang mapansin naman niyang hindi nagbago ang sagot ng kanyang napagtanungan, sa halip na makipagdebate, pinili na lamang niyang magpatuloy sa kanyang paglalakad. Pagdating naman niya sa kanila, nadatnan niya ang kanilang tahanan na may mga tolda at maraming upuan. Maliwanag din ang loob nito, kaya inakala niyang may nagaganap na pagdiriwang. Subalit, pagsilay naman niya sa loob, laking gulat na lamang niya nang makasilay siya ng isang kabaong kung saan naroon ang kanyang ina na walang patid na kakasigaw sa kanyang pangalan. Dahil dito, nagmamadali naman siyang lumapit para abisuhan yung buhay siya. Pagpasok niya noon sa bakuran ng kanilang bahay, bigla naman siyang nasipat ng kanyang ama na animoy nakakita ng multo. Sa halip na salubungin siya nito, napilitan yung tumakbo papalayo. Halos inabot din ng 1 oras ang kaguluhang nangyari sa bahay nila bago niya yun makumbinsi na siya nga ang umuwi sa pamamahay nila. Nang masaksihan naman ng mga nakikilamay ang himala, nabalot naman ito ng matinding palaisipan ukol sa kung papaano siya nakauwi ng buhay. Pagramdam naman niyang seryosong-seryoso na ang mga ito, pabiro naman siyang nagwika sa mga kababaryo nila ng, "Ano ba kayo? Parang di nyo kilalang kinakausap ninyo. Tsaka isa pa, hindi ba kayo natutuwa na nakauwi ako? Anong gusto ninyo? Mamatay ako dun sa laot?" Kayo talaga? Pagkalahad naman niya ng mga katagang yon, siya na mismo ang nag-alis sa kabaong na wala namang laman. Sinunog niya ito kasama ng mga tolda, gawa ng naniniwala siyang malas yun sa kanilang pamumuhay. Dahil na rin sa mga nangyari, hindi na muna sila bumalik sa laot. Sa halip na mangisda, itinuon nila ang kanilang mga sarili sa pakikigapas ng palay sa mga karatig lugar. Marami kasi sila noong parokyanong nagtatanim ng palay, kaya na may hindi na naging mahirap pa sa kanila ang makahanap ng amuhang pagsisilbihan. Habang nakikiisa sila noon sa gapasan, aminado naman siyang hindi na talaga siya mapakali sa kinaroroonan niya. Sa tuwing gumagapas kasi siya, marami siyang tinig na naririnig sa paligid na nagsasabi ng hindi maganda laban sa kanila. Yung ilan sa mga magsasakang kausap ng tatay niya, rinig na rinig din niya kung papaano sila ng mga ito siraan. Tipong anghel ito kapag kaharap sila, pero kapag sila'y nakatalikod, grupo pala yun ng mga demonyo. Wala namang problema para kay Rowell ang ganoong bagay. Ang kaso lang, nang akmang papatapos na ang gapasanong araw na yan, may narinig siyang mga bulong na nagdadala ng sakit patungo sa kanyang pamilya. Nang mapansin naman niya ito, bahagya naman siyang natigilan
nang makarinig siya ng tinig sa kanyang isipan na nagsasabi ng, "Tapikin mo ang mga magulang mo. Siguraduhin mong lahat sila na hawakan mo. Sa ganoong paraan, hindi uubra ang mga usal na pinakawala ng mga nilalang. Maging mapagmatsyag ka palalo sapagkat hindi dito magtatapos ang lahat. Punong-puno ng inggit ang mga nilalang na yan. Batid kung hindi sila titigil hanggat hindi nila kayo napapaslang." Dahil sa sinabi ng tinig, nagmamadali naman niyang nilapitan ng kanyang mga magulang at tiyuhin para tapikin ang mga ito. Matapos naman niya itong gawin, laking gulat na lamang niya nang mapansin niya ang mga magsasakang nasa kabilang kahon na nanlilisik ang mga paninging nakatitig sa kanya. Malayo man ang mga ito, alam ni Roel na kaya yun nagagalit ng husto ay dahil sa kanilang pakikidayo noong kapasan. Malakas din ang kanyang kutob. Ayaw ng mga nilalang na yon na may makialam sa lupang sakop ng kanilang teritoryo, kaya inggit ang unang naramdaman ng mga ito. Matapos naman yung malaman ni Roel, minabuti naman niyang bilisan na ang kanilang trabaho. Nakiusap din sila noon sa may-ari ng lupain na kung maaari iuna na nito ang kanilang hati sa ginawa nilang trabaho. Pagdadahilan niya rito, malayo pa ang uuwian nila, kaya kinakailangan nilang makaalis ng maaga. Nang marinig naman yon ng may-ari ng sakahan, pabirong sumagot naman yun sa kanya ng, "Sige, basta sa susunod bigyan mo ako ng malaking lapu-lapu ha. Pampalubag loob lang, Roel. Para naman amanos tayo." Dahil sa sinabi ng taong yan, hindi na siya nagdalawang isip pang sumang-ayon. Nang magkasundo na silang dalawa, agad naman nilang nilisan ang lugar. Sa kanilang paglalakad, napansin naman ng tatay niya ang pagmamadali niya. Nakailang ulit na rin yun sa pagtanong sa kanya pero pinili niyang wag na muna yung sagutin. Ang buong akala niya kasi, kapag nakauwi sila ng may araw pa, hindi sila masusundan ng mga nilalang, subalit nagkamali siya. Pagsapit ng gabi noong araw na yon, habang naghahapunan silang magpamilya, may napansin siyang mga kakaibang presensyang umaaligid sa bahay nila. Noong una, isa lang ito, pero habang tumatagal, dumarami ang mga nilalang na yon. Upang hindi naman ito makapagdulot ng takot sa kanyang pamilya, pinili niyang sarilinin na muna ang lahat ng mga nararamdaman niya. Sa paglalim naman ng gabi, doon na mas lalong tumitindi ang mga nangyayari. Samot-saring tinig na noon ang kanyang naririnig, kagaya ng walang patid na pag-alulong ng aso, pag-ungol ng mga baboy na nakatali sa bakuran ng kanilang kapitbahay, at kung ano-ano pa. Nang mapagtanto naman ni Roel na wala na talaga silang kawala, dinukot niya sa kanyang bulsa ang hawak niyang singsing, sabay bulong dito ng mga bagay na hangad niyang mangyari. Magdadalawang oras din niyang dinasalan ng gamit hanggang sa may makita na naman siyang pangitain sa dalampasigan ng lugar nila. Hindi niya mawari kung ano ang mga nilalang na yon, pero base sa kanyang mga nasilayan, mga katakatakot na nilalang ang nasipat niyang umaahon na may kalahating katawan ng isda at kalahating katawan ng tao. Nababalot din ng kaliskis ang buong katawan nito, tapos may mga pangil yung maihahalin tulad mo sa pangil ng mga pating. Matapos naman niyang masilayan ng mga ito, dahan-dahan na rin niyang nararamdaman ang paglamig ng parte ng kanyang katawan kung saan siya sinaksak ng 7 nilalang. Pag-angat naman niya ng kanyang damit, tumambad sa kanyang mga mata ang mga ginintoang kaliskis na animoy nagsisilbing pilat nung 7 sibat na tumarak sa katawan niya. Habang pinagmamasdan naman niya ang mga kaliskis na yan, mayat maya naman ang pagpasok sa kanyang pangitain nung mga nilalang na umahon sa dagat
na mabilis na tumatakbo patungo sa kanilang baryo. Hindi naglaon. Nang mapansin naman niyang malapit na ang mga ito, doon na siya nagdesisyong lumabas ng bahay para kumprontahin ang mga nilalang na nakapalibot sa kanila. Pagtulak niya noon ang pinto, agad namang bumungad ang mga itong nasa kaanyuan ng mga hayop. Galit na galit yung nakatitig sa kanya, kasabay ng mayat-maya nitong pag-angil. Nang umatungal na ang mga nilalang na yon, agad naman yung lumusob papalapit sa kanya, kaya ang ginawa niya humanap ng tipak ng kahoy para ipanghambalos sa mga ito. Kahit alam niyang dehado ang kanyang sitwasyon, buong tapang niyang hinarap ang mga nilalang sa paniniwalang yun na lamang ang kanyang magagawa. Ang naisip kasi noon ni Ruel, kapag pumasok siya ng bahay dala ng matinding takot, may posibilidad na hindi niya yun maisara ng maayos. Kapag nangyari ang ganoong bagay, hindi lang siya ang malalagay sa panganib, bagkus pati na rin ang kanyang pamilya na nagpapahinga na noong mga oras na yon. Siyempre bilang mabuting anak, ayaw naman niya itong mangyari. Mas pipiliin niya pang mamatay sa kamay ng kanyang kalaban kaysa mandamay ng mga taong wala namang kamuwang-muwang. Makalipas pa ang ilang segundo, nang ilang dipa na lamang ang layo sa kanya ng mga ito, bigla naman yung napalihis ng daan nang mapansin ng mga ito ang mga nilalang na walang patid na sumusunggab sa mga kasama nilang naroon sa kanilang likod. Imbis na punterihin ito ni Ruel, pinili ng mga itong itoon ang kanilang wisyo sa mga nilalang na dumating. Naisip kasi ng mga ito na habang sakmal-sakmal ng mga nilalang na yon ang kanilang mga kadugo, walang patid nila yung ninunguya na parabang isa ang lahi nila sa kalimitang binibiktima ng mga ito. Dahil sa pangyayaring yon, nagkaroon ng sagupaan ng magkabilang panig. Si Ruel naman noon, sa halip na tumulong sa mga dumating, piniling maupo sa isang tabi habang tulalang pinagmamasdan ng mga ito. Kalahating oras pa ang dumaan, nalipol ang mga aswang na nainggit sa kanila. Lahat yun ubos, kahit isa walang nakatakas. Yung iba namang naghihingalo na, kinain ng mga nilalang na yon mula paa hanggang ulo. Bago namatay ang mga ito, nasisiguro niyang katakatakot na pahirap ang pinagdaanan nito sa kamay ng mga nilalang na tinawag ng kanyang singsing. Sa pagbalik naman ng katahimikan sa paligid, agad namang umalis ang mga ito, bit-bit ang mga karning nagsilbi nilang premyo. Pag-alis naman ng mga nilalang na yon, doon pa lamang siya nakahinga ng maluwag, gawa ng nasiguro na niya ang kaligtasan niya. Akala niya kasi, papatayin din siya ng mga nilalang, subalit sa hindi malamang dahilan, parang tinitingnan siya nito bilang kaisa sa kanilang lahi. Lumipas pa ang mga araw, napag-alaman ni Ruel sa mga tinig na nangungusap na ang singsing na hawak niya ay ang agimat na sumasakop sa lahat ng nilalang na nakatira sa ilalim ng dagat. Walang kahit na sinong ligtas sa lahat ng lahi ng mga ito, maging ang mga demonyong naninirahan sa kailaliman nito. Magmula noong nalaman niya ang tungkol sa bagay na yon, doon niya napagtanto kung gaano kalakas ang tangan niyang kapangyarihan. Alam niyo, dahil sa singsing na yon, guminhawa ng husto ang buhay ng kanilang pamilya. Karamihan sa mga kayamanang malalapit sa lugar nila, sila ang nakikinabang. Sa paglipas pa ng mga taon, nagpatuloy ang kanyang panunungkulan. Dahil sa napag-usayan na niya ang paggamit sa singsing, madali na lamang siyang nakakautos ng mga nilalang sa dagat tuwing may gusto siyang ipagawa. Pagtatapat pa niya na, kailan may hindi niya pinagsisisihan ang tungkol sa bagay na yon dahil alam niya sa kanyang sarili na nakatadhana na sa kanya noon pa na tanganin ang singsing ng karagatan.
Okay. Opinyon ko sa kwento. Grabing ganda ng kwento na to, no? Isipin niyo lahat ng naninirahan na mga halimaw o mga nasa espiritual na anyo na nasa ilalim ng dagat, kayang tawagin ni Ruel. Ganda nito, lalo na siguro kung may maikukwento si Ruel tungkol dun sa mga mythical creature na sobrang sikat, di ba? Tulad ng mga kraken, may kaludon. Kung kaya niyang tawagin yun, ha? Pero hindi tayo sigurado kung 100% na pati yung mga hayop na yun ay kaya niyang tawagin. Baka yung mga nasa form lang ng mga engkanto o kung anumang klase ng mga aswang na nasa ilalim ng karagatan. Pero yung mga nabanggit kong creature, hindi tayo sigurado ron. Si Rowell lang ang nakakaalam nun. Pero kasi wala siyang sinabi o yung nagpadala ng kwento kung may ganong klaseng abilidad yung singsing niya. Pero dun pa lang na kaya mong tawagin yung mga makakapangyarihang nilalang na nakatira sa ilalim ng dagat, sobrang panalo ka na dun eh. 'Di ba? Wala ka nang hihilingin pa. Andun na lahat. Isipin niyo yung mga kayamanan na nakuha nila. 'Di ba? Ang tanong kaya ngayon, umiiral pa kaya yung singsing? Nasa kanya pa kaya yun o hawak pa kaya ng pamilya niya? Kasi kung ako hawak ko to, di ko kukwento to. 'Di ba? Kasi mamaya hanapin ako ng mga tao na yun eh. Pero syempre, hindi naman ipapadala tong kwento na to kung wala siyang matibay na depensa sa sarili niya. Siguro bago niyo makuha yung singsing, lasog-lasog na kayo o hindi lang kayo, pati mga kasama ninyo. Overall, ang ganda ng kwento pero bitin ako. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.